Good morning! Happy Wednesday, guys! Ito ang ating sabaw. Wait, palitan ko lang yung battery ko, nagbi-blink. Pupunta daw dito si Kat kasi parang may inspection ata sa bahay nila. So, ayaw niya magstay doon. So, ito guys, bulalo to. Magluluto ako ng bulalo. Kagabi ko na siya pinakuluan kasi gusto ko na very tender yung very tender yung meat. So, ito yung nabili natin sa Foodland, yung shin on bone or something. Basta yung may bone marrow. And kagabi, siguro pinakuluan ko siya ng mga 3 oras. Tapos, pagising ko kaninang umaga, nagising ako mga 8 siguro. Inon ko siya agad on low heat. And then, hanggang ngayon, and 10 na. So, ang tagal na nitong pinapakuluan. Ang problema ko lang is wala akong mais. Kasi last time na nag-grocery shopping kami ni Dan, wala kaming nakitang corn. So, yun yung kulang namin. Ibiglaan to ngayon kasi kahapon nag-text si Kat. Siguro alis ako mamaya. Tagal pa naman yan, lunch pa naman yan. Meron tayong ito, bok choy. And then, meron din akong cabbage. Asan na yung cabbage ko? Buti na lang may natira pa tayong leche flan. Pwede yan yung i-dessert natin. Ayan, cabbage. And then, ito, spring onions. Nakita ko lang dun sa recipe ni panlasang pigme ata yun. Itong spring onions, okay lang marami. Kasi siya, i-chop ko na siya, tapos ilalagay ko siya sa ziplock. And i-freeze ko siya kung kailangan, para hindi siya masira. Guys, nanonood-nood ako ng mga videos ng bulalo. Kasi, nakalimutan ko na paano ito lutuin. Gumawa ako nito once lang last time. Tapos hindi siya like bulalong-bulalo talaga kasi hindi naman ako marunong. Hindi ko din alam talaga yung lasa ng bulalo. Kasi never pa ako nakatry ng bulalo. Tapos ginawa ko siya. Anyway, ito tender na to. And yung sa mga napanood ko na video, sinasabay nila yung onion sa beef. So ngayon huli natin yung onion pero okay lang. Kasi sa ibang video din napanood ko, mga maximum 5 hours lang. Ito, buong gabi ko itong pinakuluan. Lagay ko yung onion. And then, maglagay din tayo ng peppercorn. Ilan kaya? Tansya-tansya lang. Mga ganyan karami siguro, no? Dagdagan konti. Ayan. Dito na sila. Baba. Hello! Oh! Hello! Alam niyo na kasama ko kapag bubag. Diretso siya dito. Oh, hello! Kumain na kayo? Ay, siya kumain na. Pinakain ko muna. Bago pa naman. Who's that, Bob? Winnie? Hindi kami kakain ng breakfast, guys. Kasi magla-lunch kami mamaya. Paluto na yung bulalo. I-late na. Mag-11 na. Mag-ano na lang tayo, maghanap na lang tayo dito ng makakain. I-share ko to kay Kat kasi ang dami nito. Thank you, Yuri. Yuri Zuchang. Ano pa kayo, Yuri? Yurizo. Meron na akong ganito. So, patry ko to sa'yo, Dai. Hindi ko pa yan na-try Seafood yan? Oo, ito daw. Di ba ang sikat nito sa Pilipinas? Patay na ako yan. Wala yan dito. Wala nga Yan. Meron ako niyan kasi nung bumili ako ng bag, inanuhan niya ako ng freebie na ganyan. Tapos ito, hindi ko alam kung ano to. Gusto mo mag-try? Hindi ko tapos basahin. Kaya nga. Ikaw. Nag-vlog ka ba? Hindi. Bakit? Dami ko pang vlog Ano ang flavor? Ikaw na talaga. Ano to, Dai? Parang rice cracker. Ano ba? Sarap? Ito. Bigyan kita. Sarap pala, bigyan kita. Pwede ba yan sa bata? Para saan, Dai? Para saan? Ano yung pipili sa Pilipinas? Try ko nga. Wala, ang dami palang laman. 4, Sarap. Ay, oo. Oo nga. Ano nga to? Wala, sarap nga. Ano to? Uy guys, ang sarap nito. Masarap, no? Sarap yun. Wala. Hindi naman siya dito.
Ito oh, baka magustuhan to ni ano. Ni Baby V. Custard cake. Sarap to. Parang mayroon siyang kalasa na chips sa Pilipinas, hindi lang namin maalala. You want water? Ikaw na talaga ang pumatong dyan. Good girl! Ay, ang galing mo ah! Diba, magtak? Galing bumaba, umakyat. Ito nga? Ito, magugustuhan to ni Baby V. Sweet to eh. Ayan, custard. Akin na kayo? Lagay ko dito yung mga sayo ha. And then ito din. So, ayan. Ay, si Lyra din bigyan ko mamaya. Ito dahil, nakatry ka na ng ganito? Squid? Hindi pa. Try mo nga. Bigyan kita. Hindi, yeah. Okay lang. Bigyan kita malaki. Ang dami pala nito. Oh, this pati sinabing. Ito yung squid. Try mo. Nakapili ka na ito? Kahapon, nung nag-unboxing kami. Sige, try mo yan. Choco chip cookie. O, ito o kayo. Baby. Hindi pa ito na-try ni Dan eh. Guys, ang lambot na lambot-lambot na niya. Ayan niya. Pero wala pa kasi kaming corn. So, hindi pa natin to matatapos. Pero pwede ko na itong tapusin. Yan, oh, tingnan nyo. Oh, lambot-lambot na. Wala pa din yung lasa. Hindi ko pa yan lagyan ng patis. Yung ano lang, yung pinakita ko sa inyo kanina, yung peppercorn at saka onion. Yun lang yun. Guys, wala pa si Lyra. And, nandito lang siya. Inoff ko na yun kasi sobrang lambot na niya talaga. Bili lang kami ng corn. At saka, bili din ng drinks. Kasi wala si Lai. Niisip ko sana, hintayin ko na mag-message si Lai just in case meron siyang corn. Padala na lang namin. Eh, wala pa. Tulog pa yun. Si Lyra na talaga ang tulog na. Ayan, si Baby V, ready na. You ready? Got your shoes on? Wow! Wow! Nice! Car mo na lang, Dino, kasi yung car seat nandun. Wow! Andun, pumasok. Sabi niya, wow! O, diba ang lamig dito sa hallway? Ang lamig. Kaya nga eh. Iceland. Ang lamig dito sa hallway. Kasi yung heater namin, wala naman sa hallway. Nandun sa yung second lounge, tsaka dun sa main lounge, at tsaka sa mga kwarto. Yun lang. Kaya kinu-close ko lagi yung lounge. Meron dito. Sa second lounge. Tapos ang haba na kasi, so hindi na niya makover yung buong hallway. Kailangan i-open lahat ng door para ma-share. Ay, let's go! Let's buy corn! Foodland tayo or Coles? Foodland na lang tayo para malapit. May iba ka pa pang bibilhin? Okay. Guys, ang init na. Pag mainit, nagreklamo na mainit. Pag malamig, reklamo malamig. Punta kami shops. Isa lang. Corn. Thank you. Okay lang to, diba? Tapos drinks lang. Yun lang. Bakit siya nandyan? Okay ka lang dyan. Ito lang guys. Corn. Blueberries para kay Baba. Tsaka drinks. Kasi hindi kami nagsastock ng soft drinks sa bahay. That's good. At least. Kaya nga good nga. Pero kapag may bisita, lalo na kapag biglaan, wala talaga kaming drinks. Sabi nga ni Dan kagabi, bili daw siya kagabi. Ha? Bili niya sana siya ng drinks kagabi. Sabi ko, wag na. Uy, baka naman may drinks yung girls. Wala din kasi kami. Mag-ano rin sana kami ng grocery. Kasi nag-grocery kami kailan nung linggo. Wala lang. Yung kailangan lang talaga yung binili namin. Init na. Kaya nga, ang init guys. Pero kapag umano yung hangin, sakit ng hangin. Parang nuot sa balat yung hangin. You right there, Bob? Kalimutan niya yung iPad niya eh.
Malungkot siya ngayon. Malapit lang naman kami. Pwede dyan, pwede din dito. Kahit saan. Dyan na lang mas madali. Ayan, kompleto na ang ating ingredients. Ubusin ko to. Ikat ko lang na. Balik na. Pakaunod ko lang ulit ng ating apoy. Kasi lumamig na yun. Kahinak pa yun, Ano na, Lai? Lumamig na. Wala ka pa din. Dinner na, Lai. Kala ko ba usapan natin lunch? Tinawagan ko siya 2 beses para magising ba? Wala talaga, guys. Mantika yun. Ano nilalagay mo? Yan na lang. Hindi ko pa yan na timplahan. Nilagyan ko lang yan ng... Kulang yan asin. Lagyan din ba ng beef cubes, di ba? Oo. Tapos ano ba yun? Fish sauce? Fish sauce din. Hindi ko pa yan nalagyan ng ganun. Lalagyan na ba before ilagay itong mga to? Saan tayo? Ha? Saan? Ay, wala na. Sige, saing tayo. Thank you. Saing ka dyan, ha? Dalawahin ko lang ito. Itatluhin. Dalawahin lang? Dalawahin. Ito yung ganito. Tigas. Nakabili ka, Day. Oo, meron. Kay Mark? Sino yan ang sa'yo? Meron sila white. Walang white doon? Pulo. Nung pabili ko. Meron. Hanap ko. Iba yung iyo. Pares. Iba ba? Pares. Kasan lang natin ito. Ang galing nito kasi pinakuluan ko to kahapon, tapos kaninang umaga hinayaan ko lang siya diyan. Parang tumigas na yung niya ba, fat niya. So ang dali na lang kunin. Nandito ay. Oo. So ang dali na lang niya kunin kaninang umaga. Pa-rest muna para umangat yung fat. Ayan. Tapos mamaya titimplahan natin yan. Hinihintay ko siya, guys, na kumulo. Lagyan ko lang siya ng isang beef cube. Maliit tong beef cube namin. Ganito lang siya kaliit. Lagay ko lang siya dyan. Tapos hayaan lang na natin siya. Kulang na lang nito is yung mga gulay at saka patis. Yan, guys, kumukulo na siya. Lagyan natin siya ng patis. Hindi ko alam kung ilan. Tikman na lang natin mamaya. Okay na muna siguro yan, no? Tikman na muna natin mamaya. Naglagay ako ng isang maliit na beef cube, eh. Pili ko kulang. Liit naman yung charong. Uy! Ang init po nito. Lagyan ko dito. Kulang, eh. Ng patis? Hindi ko alam. Asin? Kulang. Ay, oo nga. Kulang ng patis, guys. Patis? Sige. Matabang. Last time kasi parang gumawa ako nito na over naman sa Sobrang sa alat. Sobrahan sa, hindi ko alam. More? Kasi na. Ay, ang ganda ng mo. Ito, ganda. Favorite yan. Hey, Mark to? Oo. Kasi $10 lang. Ganda. Maganda kulay, diba? Ito, oh. Ay, sila. Yan na ng pawod nila, diba? Mura lang. Hey, Mark. Wala, lambot talaga tayo una. Diba? Durog na. Para tayo bumibin ito kakain. Mash. Lyra, sa tagal mo, durog na yung beef ko. Try natin yan. Ang labot na talaga dito. Ikaw ba naman pakuluan overnight? Hindi naman overnight ka, diba? May, alam mo ba, may nagsabi lagyan ng butter. Ang lasa? Bulalo. Hindi ko alam. Try kaya natin. Lagyan ko ng butter. Ito na. Experimental more. So, butter ito. May napanood kasi ako nilagyan ng butter. Try natin lagyan ng butter, guys. Optional naman daw. Ganyan kalaki mo. Timing din, pagkaluto nito, luto na yung rice. Ayan, nandyan yung butter, guys. Hayaan ko lang siya. Ayan, lagay na natin itong gulay.
pa din si Lyra, guys. Kakain na lang kami. Kasi titirik mata namin. Kakahintay dun. Lambot-lambot na nitong ating ano. Wala na. Nawala na nga eh. Nawala na yung beef. Uy. Tingnan mo siya. Lambot-lambot na niya. Wala na yung ano. Anong tawag na? Bone marrow. Bone marrow na. Naubos na. Kagabi pa naman kasi ito eh. Tig-iisa tayo ng ano. Sarap guys. Dali ko na to doon. Char, sige go. Thank you. Mainit. Diba yung iba naglalagay ng patis sa gilid? Hindi na ito lalagyan ng ano dahil patungan or Pwede na yan, diretso yung bone. Ayan. Lambot-lambot na nito. Kain tayo, guys. Ito, guys, patis na may calamansi powder. Okay lang? Tsaka nilagyan ko ng tubig. Ayan, kain tayo. Kain tayo, people. Linay-nikat yung, ano nga ulit yan? Crazy Beautiful You ni, Catherine at saka ni Daniel. sobrang lambot. Dati na mo. Nadudurog. Kaya, Yun yung masarap eh. sobrang lambot na talaga. Nawala na yung bone marrow. Actually, after ko siyang binoil kagabi, nawala na talaga yung bone marrow. Tapos kanina umaga, tinignan ko kung yung mga video. Sabi nila, wag daw damihan masyado yung tubig kasi lumalango yung bone marrow, nawawala. Dapat parang umaangat pa din yung bone marrow ba para magstay yung ano dun. Yung lasa. Magstay yung laman din. Nawala na. Lumipad na yung laman. Lyra! Dai, next time ka na lang. Hindi pa siya nagre-reply, guys. Sorry. Okay lang ba? Ganito ba yung lasa ng ano, bulalo? Sarap guys. Yeah, ano siya. Sabaw. Hindi na ganun kalamig yung panahon, guys. Naka-off na nga yung heater namin. Araw nga. Maaraw. Maganda Ito yung ngayon ano? sa park. Ito yung, ano ba to? Cabbage o? Ano yan? Ano naman na Bok. sa'yo? Bok choy? Bok choy. Choy. Ay, ano naman ay? Yung bagyo, ano ba yung sabi niya? Hindi ko alam. Bagyo, Bagyo pe. pechay? Hindi. Cabbage. Ang sarap naman yung ano nila, bok choy. Ang fresh mo. Kamo minito? Family Mart. Yung sa Korean, ano, oo. Kasi wala siya sa ano eh. Nung napunta kami ng Coles. Ang daming wala. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Alis na sila, guys. Bye! Wala, hindi na sumunod sila. Oo nga, wala na, guys. Dysmenorrhea is real daw, sabi niya. Sumalaw ka ng pakiran. Thanks, guys. It's alright, Wayne. Kakaiba talaga ang weather dito sa Hong Kong. Winter talaga dito. Yung maganda sa tiles kapag summer. Kasi malamig. Pero, ay! Diyos ko. Natakot siya. Kapag ano naman, winter talaga. Ano talaga. Guys, ako ay may package. So, let's unbox it. Akala ko ito yung gadget, bagong gadget na binili ko, pero hindi pala. Kasi chinek yung tracking number. And hindi pa. Hindi ko alam kung kailan darating yung isa. Pero this box is from YesStyle! Tananang! Mga damit to actually. So hindi ko na siya itatry on, ha? Kasi hindi ko pa alam kung magkakasya to sila sa akin. Bigay lang to ng YesStyle, ha? Hindi ko to binili. Meron akong code sa YesStyle actually, guys. Na kapag naka-reach kayo ng $50, pwede nyo gamitin yung code ko, rhaze10, and you will get 10% off sa order nyo. Sa mga may Instagram dyan, i-check nyo yung description box kasi yung YesStyle may pagganap sila sa kanilang 13th anniversary. May mga discount kayong makukuha. I-check nyo yung description box, ililink ko yung details, guys. Pakita ko lang sa inyo briefly yung mga nakuha ko galing YesStyle. So, mga ano to, guys, pang
spring, summer, kasi papunta na tayo dun. Patapos na yung winter. So when I was placing my order, the outfits that I had in mind was yung mga skirt, kasi maganda siya yung yung skirt, tapos like t-shirt lang, tapos i-tie mo yung t-shirt, tapos sneakers. Yun yung mga peg ko. Gusto ko lang siyang i-try. Ooh, okay. This looks nice. Ay, ang ganda nito. Yung mga ganito lang, skirt. Tapos also yung ngayon yung mga ganitong print, diba? Ay, feeling ko kasya to sa akin. High-waisted skirt. Imagine mo, high-waisted skirt. Crop top ba? Or like loose t-shirt na itay mo lang para maging crop siya tingnan. And sneakers. Yun yung mga gusto kong peg this coming spring and summer. Another skirt. Oh my gosh, feeling ko kasya to sa akin. Yung mga ganito, flowy na midi skirt. Hindi siya maxi skirt. Pero papuntang maxi na to sa akin kasi ang liit ko. Ay, so far maliliit sila. Ay, ito maganda to, naalala ko to. Yes, top siya. Uso na din ngayon yung pa poof-poof na sleeve. Ililive ko yung link ng Yesta sa description box, ha. Ay, feeling ko hindi to kasya sa akin. Malaki to. Kasya to kay Miss. Bibigay natin to kay Miss. Maxi skirt. Tapos ito yung top. Agoy, at sexy. Yan yung top, guys. Diba? Ano lang siya, para siyang bralette. Ay, ito din. Uso na ngayon yung mga animal print, diba, guys? Ay, feeling ko hindi kasya sa akin to. Ang ganda pa naman sana niya. Malaki to sa akin. Like, kahit na ito, tapos mag-ano ka lang, ganito, jumper style, tapos ganito. Yan, diba? Tapos sneakers. Feeling ko hindi ito kasya sa akin. Pero lahat ng kinuha ko, smallest size. Ay, ito din. Uso na din ito ngayon. Itong hat na ganito. Kumuha ako nung plain black lang. Ayan. Kasi kapag summer na, ang init na. Tapos dito sa Australia, kapag summer, as in like summer talaga. Ang init-init talaga. Parang malaki siya. Agoy, parang malaki siya. Pero madali lang naman to i-fix. Maganda to. Tapos ito, kung kasya to sa akin. Kaya lang, parang hindi. Magkapareho sila ng material eh. Hindi ko na maalala to kung skirt ba to. Ay, skirt din siya. Ooh. Ayan, skirt siya na mahaba. Ang kapal nito. Ito yung ano niya, print niya. Parang houndstooth. Goy, magkakasya ba sa atin itong mga Ay, kasya to sa akin. Ayan. See? Gusto ko din yung mga ganitong kulay. Tingnan nyo guys. Yan. Tama na siya. Hindi siya. Alam nyo, pamaksi na talaga siya sa akin Kung regular lang yung height nyo. Regular. Yung akin kasi hindi siya irregular kasi yung height ko. Kung tama lang yung height nyo, mid yan sa inyo, mid-length. Sa akin, maxi na eh. Same nung isa kanina, pero ibang kulay. Gusto ko lang siyang itry. Skirt na naman. Ay, maliit siya tingnan. Ay, ang ganda nitong kulay na to. Ang haba. Ang haba. Ako na talaga, ang mga midi skirt, maxi skirt sa akin. Pants? Pants. High-waisted? Ay, yes. Ganyan. Agay. Tapos, sneakers lang. Diba? Ganyan. Mahaba siya sa akin pero okay lang. Basta kasya lang dito. Yan lang naman yung gusto ko sana. Kasi yung haba, madali naman siyang i-fix. Anuhan ko lang siya. Tahiin ko lang. Another skirt. Ito maliit tingnan. Yes. Bagay ito sa elbow ko ngayon. Kasi may red yung print. Medyo late ngayon si Danny Boy guys. Nandito lang siya. Kakarating lang niya. Titikman niya yung ating bulalo. Kapag hindi niya nagustuhan, lulutuan natin siya ng ibang pagkain. I can cook something else for you. That's alright. Are you sure? Yeah, it's alright. I haven't eaten that. It's all good there. Just a bit of a soup. That's alright. Yeah, and beef. I might put some in the microwave, heat it up in the microwave. Yeah, or we can just turn this on. Do you wanna eat now? Are you gonna eat as well? Guys, naubos ni Dan yung bulalo. Ayun, nahugasan na nga niya yung nilutuan natin. So, ito yung kakainin ko for dinner para din matry ko siya. Never ko pa kasi ito na-try. Yung seafood na cup noodle. And
Wala akong maintindihan sa instruction, walang drawing. Pero feeling ko, ito lang naman yung typical cup noodle, diba? Lalagyan ng tubig, mainit na tubig, hanggang sa linya, and then, like, hintay siguro ng 3 minutes. Wala bang number dito. Nagpapainit na ako ng tubig dun sa keto. And then, meron siyang ganito, sticker sa ilalim. Kinip ko siya para i-tape ko siya mamaya kapag nalagay na natin yung mainit na tubig. Pero, yeah, tikman natin yan mamaya. Ay, ayun. Lumaki yung mga ano. Tama na ba yan? Kulang pa siguro yung tubig. Yan. Dikit ko to. Hindi ko alam kung para dyan talaga yan, pero gamitin natin siya. Guys, tapos na ako. Hindi ko siya like naubos. Meron na lang konti na lang. Okay siya, kainin ko siya. Pero ngayon na alam ko na yung lasa niya, hindi na ako kakain ito ulit. Pero hindi siya like sobrang sama. Ano lang, parang hindi siya yung something na hala, mag-crave ako ng ganito, no? Nanonood ako ng Bachelor. Alam niyo ba kanina? Kasi nihintay ko si Dan. Tagal kasi ni Dan umuwi. Nakapagtahi ako, guys. Dito yung aking sewing machine na matagal ko na hindi nalabas. Kasi sobrang busy natin. Itong pants na to, gusto ko siya. Gusto ko yung material niya. And gusto ko yung length niya. Parang ini-imagine ko siya. Suot ako ng white sneakers. Malaki. So, hindi siya kasya dito sa waist ko. So, inano ko siya. Tinahi ko siya dito. Yan. Yung dalawang sides. And, okay na siya. Saktong-sakto na siya. Tapos, high-waisted siya sa akin. I can't wait to wear it. Ito, gustong-gusto ko din to sana. Uy, ito ba? Na-imagine ko siya with white, yung flowy, bagsak lang na t-shirt. Tapos, ika-crop ko siya ba by, like, tying it. Kaya lang, hindi talaga siya kasya. As in, kasya siya sa hips ko. Pero gusto ko kasi sa waist. Dito siya kasya sa hips. Hindi siya ganun kadali tahiin kasi, siya, may pa-shape siyang ganyan ba. Tapos, din kasi, yung kabila, zipper, yung kabila, wala. Alam mo yun? Hindi kasi gitna yung zipper niya. Kasi kung gitna yung zipper niya, tapos meron siyang parang seam dito or tahi dito, pwede ko sana siyang i-adjust dyan. Kaya lang dito kasi yung kabilang gilid, zipper. So kapag tinahi ko siya, mawawala yung zipper. Alam mo yun? Pwede naman siya, pero hindi ko siya kaya. Pwede siyang i-adjust kung gusto ko talaga. Pero ibigay ko na lang yan kay Miss. Guys, anong oras na ba? Late na. Nasa bed na kami. Tapos ko lang mag-skincare. And yun yung vlog natin. Thank you guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys bukas. Be good. Bye!